Kasi may nagtanong kung ano yung code ng bearing dito sa rack ng Toyota Yaris. Okay? So, ito. Takasan nyo kung ano yung code. Tanggalin muna natin yung circlip. Yan. Yan. 6004C2. Tapos ang brand nito ay Koyo. Okay? So, 6004C2. Ang sukat nitong adjuster ay 24mm. Yan. 24mm yan. Yan. 24mm.